Mga kabibig, illegal daw ang pagiging presidente ni Cory Aquino. Totoo kaya ito? Panoorin nyo to. Hello mga baby, Welcome back sa ating YouTube channel. Bang libak na ta! <laughs> Hello mga baby, Welcome back sa ating pangong YouTube channel. Ito ang pinakamaingay na YouTuber sa balat ng YouTube ako si Kabibig! Ay naku, eto na ang ating latest lebak-lebak kaiso. Ano sa palagay nyo makagpig? Kasi meron akong nakitang video pa na kung saan pinapamagatang Cory's Presidency illegal daw. Bakit naging illegal ang pagiging presidente ni Corazon Aquino? Halaka? So it means, anim na taon tayong niloloko ng mga Aquino? Kung totoo itong video na kung saan ito yung Committee on Constitutional Amendments and Revision of Codes joined with Electoral Reforms and People Participation and Finance. Ito yung video na kailangan yung panoorin mga kabibig. At ano ang inyong koro-koro opinion sa sinasabi ng video ito? Nako mga kamipin. Nagsimula ng naglabasan na ang mga sikreto, ang kababalaghan, ang mga katotohanan na pilit nila noon tinatago pero ngayon lumalabas na ang baho. Nako, Paano orin nyo to mga ha At comment down below kung ano sa palagay nyo. Totoo ba itong video na ito na illegal yung pagiging presidente ni Corrie? Watch this video. Yung halimbawa yung term lang ni... ng revolutionary government. At the end of the revolutionary government period, nung, nung na-ratify na yung bagong konstitusyon, ha? Ah, Iniwan na rin ni Cory yung kanyang uh, puesto as revolutionary government, uh, revolutionary president. Uh, may siningit sila ng provision sa constitution, Article uh, 18, Section 5. The six-year term of the incumbent president and vice president ele elected in the February 7, 1986 election is for purposes of synchronization of elections hereby extended to noon of June 30, 1992. Kaya June 30 tayo nagkaroon ng election. Pero ang kwan dito, it, ginamit ito ni Cory at saka ni Doy to extend their time for another six years. Pero ang sinasabi ng Constitution, ah, the six-year term of the incumbent president and vice president, elected in the February 7, 1986 election, no? Si Cory at si were never elected. Ang naproclaim na elected were Marcos and Tolentino. But this was protested by the EDSA revolution, huh? and the military intervened and declared Cory the revolutionary president. Pero yung elected na yan, uh, malinaw ang term niyan. At yung record ng batasan, hindi nagbabago. Oo. Uh, yung kung anong pinroklaim ni Inyigis yun pa rin ang on record, historical record natin. So, uh, kung ang gusto natin magpatuloy yung dalawa, nilagay di, di natin sa Constitution that uh, the revolutionary president and revolution vice president shall continue in office until uh, June 30, 1992. Pero pag sinabi mong elected in that in the February 7 election, ha huh? uh, uh tinutukoy natin yan. Marcos Santolentino, Hindi ba malinaw? Hindi na, hindi naman kailangan tayo maging PhD lahat o uh, doctor of laws para maintindihan yung pinag-uusapan ito. Sa, sa tingin niyo po, Senator, yung po, pagdating sa saligang batas, dapat precise ang mga sinasabi. Hindi pwedeng may question. Oo. Kailang, isa lang ang understanding natin ng mga terms na ginagamit. Hindi yung, uh, yung ko, profession. ganito kaintindi ni attorney, ganito. Eh, wala, isa lang. Tsaka universal ang usage. Po, dahil... Imponente opo. ang meaning. Opo. Hindi time-bound na. Ito. Yung, opo, dahil uh, ang wisdom po kasi ng Constitution, ang nag-ratify niya, tao eh. Dapat naintindihan ng tao. Yun po, lang Constitution. ang sa lahat ng mga batas, kaya ito, sa batas, ito ang nananay ng lahat ng batas. Kasi uh, bayan ang pinanggagalingan dito, hindi yung representatives ng bayan. di talaga ang totoong boses ng bayan. Kaya mahirap maunawa yung sasabihin na, uh, wag na tayong magpakonkon kasi baka si Dante hindi maboto dyan. <laughs> Oo. Oh, hindi nga si Dante nga, hindi sinali nung in the final selection, yung individual handpicking ng mga delegado, hindi na pasali si Dante. Oh. Pero yun ang ginamit na katwiran ng ating Pangulo noon. Andun, ano, -no, sa tabi, narinig ko yan mismo. At sa personal testimony, sabi niya, paano yan? Oo. Oh. So, one, that's the primary reason na gusto kong makita na magkaroon ng konkon -kon para yung bayan mismo maghahalal ng delegado na siyang bubuo ng ating saligang batas, which should be in perpetuity. Yung panghabang buhay. Yung Constitution ay panghabang buhay. Kaya yeah, one of the problems dito sa atin, may mga time-bound provisions. Good for today, not so good for tomorrow. Kailangan ba balikan mo, babaguhin mo ang Constitution mo. Pero pag permanente ang lingwahe ng Constitution, hindi ka magbabago. Paminsan-minsan lang according to anong development yan, eh, mag, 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 mag introduce ka ng changes. Senator, bali, sa pagkakaintindi ko po para ma, ano, ma, -ab, ma, ma uh, makuha din ng ating mga kababayan yung sinasabi niyo pong napakagandang punto po ninyo, 'yung 1935 constitution at 'yung 1973 constitution dumaan po ito sa Concom hmm. na nagkaroon po hinalal natin 'yung mga delegado 'yung Concom po na ginawa noong 1987 constitution appointed lang po ito tama po ba ako tama tama po at uh, ilan lang ni hindi na complete 'yung 50 48 lang. Kasi eh, eh, palagay ko yung dalawa, medyo mga militante yon <laughs> Hindi na sumipot. No? Oh. Sa, sa palagay niyo po, hindi sila ang nagirepresenta noong taong bayan noong panahon na yan. Dapat, hinalal dapat. Oo. At saka hindi po, hindi po hindi lang yun po. No? Yung sinasabi no? Pip, buong mundo, ang pakakilal, people power ang lumuklok sa mga nakaupo. People power, pagka sa pagdating doon, sila na lang? Wala, nakalimutan na yung bayan? Di, bayan ang naghalal, sa, ang naglukluk sa kanila, bayan din dapat pang gagalingan nung batas na ipaiiral nila sa ating mga kababayan. Yeah, yeah. So yun na nga, mga kapipig Alano? Bakit ngayon na ito lumabas? Bakit ngayon na ito pinag-usapan? Eh, sa panahon that time, grabe yun, no? Grabe yung galit ng mga tao sa mga Marcos kasi napulyot ang utak ng maraming Pilipino sa mga black propaganda ang pinapalapas nila. Eh, sabi ng mga ano ko, yung ma, nakakatanda sa lugar namin, malinaw naman, payapa ang panahon during martial no? Pero sa Manila lang talaga, sa Luzon area talaga, ang ingay na ingay. Ay, naku mga kapibing. Sayang, no? Ay. Well, lahat may karma. Lahat may tamang panahon. Kung ano man ang mangyayari sa Pilipinas, at least, This time, malalaman natin ang katotohanan at pwede na nating baguhin ulit. Yan lang ating latest Libak-Libak for today. Don't forget to like, subscribe, and share this video.